The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscopides. Another glorious Friday morning, Brad Jeff. Good morning to you. Good morning, Brad Ted. Of course, good morning, Cha. At happy holiday ating mga uring manggagawa. Yeah. All right. So, Brad Jeff, go ahead. Maraming nag-aabang para sa ating magandang balitang hatid ng The Daily Brad. Pati yung mga taxi driver tulad ni Christopher kanina na sa'yo din nagpapasalamat. Yes. Okay, go ahead. Brad Ted, dahil holiday, hindi nagmamadali ito si Ronald Sarcos bumaba ng sasakyan. Birthday niya ngayon. Panahon pa raw Ted ni Ted Filon at manang Corina Sanchez. Fan mo na to. Pambihira to, Brad Ted. Ronald Sarcos, happy birthday. Yan. And of course, birthday din na aming mga members sa church, si Ed Colantog at si Ate Agnes. Uy, tapusin na po natin yung topic about love. At sinasabi nga po natin, ano, masyadong na-hype, okay, and na-romanticize yung word na love at yung feeling ng love dito sa mundo. Pagdating sa love, parang madalas transactional yung kalakaran. Kung wala kang makontribute sa relationship, scratch ka na, di ba? May maganda lang ako quote sa favorite kong American pastor, the late Tim Keller, namatay na po siya few years ago. Sabi niya, to be loved but not known is comforting but superficial. Sabi niya, yung mahalin ka na hindi ka naman lubos na kakilala, ang sarap ng feeling pero mababaw kasi Facebook pala kayo nagchat-chat, gusto ka ng pakasalan, di ba? Parang ganun ba talaga yon? To be known, sabi naman niya, and not loved is our greatest fear. Ito, iba naman to. Sa kabilang banda, yung nakilala ka ng lubos, tapos tinabla ka, hindi ka minahal, masakit yun, di ba? Nung malaman yung madilim mong nakaraan, yung pangit mong ugali, habang nagkukwentuhan kayo, nalaman yung sagwa ng karakter mo, in-scratch ka o sa mga modern day translation, kinansel ka, okay? Tinabla, tinaguan, nilayuan, binasted. Pero ito matindi, Brad, sabi, but to be fully known and truly loved is a lot like being loved by God. Yung lubos ka raw kilala, nakilala ka ng lubos, yung baho mo, okay? Sa kabila daw nun, buong puso kang minahal. Iba yun, di ba? Alam yung kasamaan mo, mayabang ka, mapangmata ka, sugapa ka sa alak, adik ka, illegal na droga and all, isa kang korup na official, okay? Immoral, magnanakaw. And yet sa kabila ng alam niya na yun, pati yung mga future mong gagawing kasalanan, mas pinili niyang mahalin ka. It's not based on emotion, it is a decision. Not because you're loving o tayo po ay loving at lovable, hindi po, but because God is love. Yun po ang pagmamahal ng Diyos. Kaya sabi sa Roma 5:8, ngunit pinakita ng Diyos sa atin ang kanyang pag-ibig sa ganitong paraan. Kahit noong tayo'y makasalanan pa, namatay si Kristo para sa atin. Siya, hindi lang niya pinadama, hindi lang niya pinarinig yung pagmamahal niya sa atin, ipinakita daw niya. Para hindi na tayo magduda, hindi na muna questionin, mahal ba talaga ako ng Lord? Paanong paraan? Kahit daw nung tayo makasalanan pa, namatay si Kristo para sa atin. Alam mo po, maraming willing mamatay para sa taong mahal niya. I mean, I'm a loving father. I'll bite a bullet for my kids, di ba? Even for my wife. Maraming tayong kababayan, nagpapakandikuba sa pagtatrabaho, nagpapaalila sa dayuhan para mabuhay yung kanilang mahal sa buhay dito sa Pilipinas. Dahil mahal nila yung tao at mahal din sila. Pero the greatest display of love, okay, is loving and giving up your life even sa kaaway mo, sa mga taong hindi dapat mahalin. Madali magpakita ng love nga po kung lovable, pero ang tanong, masusuklian mo ba ng pagmamahal kung kaaway mo o masamang tao yung mamahalin mo? Kaya po kakaiba talaga yung love na tong Diyos natin. Kahit nung tayo makasalanan pa, sabi, namatay si Kristo para sa atin. Para tubusin tayo. Para sa ating mga kasalanan na hindi natin kayang pagbayaran sa utang natin sa Ama. Kaya po, ang salvation is by grace. It's never by good works. It is by grace you have been saved. Not by good works so that we can never boast before God. We don't deserve it, but God gave it anyway. His one and only Son. He died so that you and I may live. Again, ulitin ko lang po itong verse na to na napakagandang balik-balikan dahil ito po ay isang magandang larawan ng pagmamahal ng Diyos sa atin. Roma 5:8, ngunit pinakita ng Diyos sa atin ang kanyang pag-ibig sa ganitong paraan. Kahit nung tayo'y makasalanan pa, namatay si Kristo para sa atin. Tayo manalangin, Panginoon, salamat po sa inyong pagmamahal na hindi namin kayang pagbayaran,
hindi namin kayang i-earn, hindi namin kayang tumbasan. Lord, kami makasalanan and yet pinili mong bumaba sa lupa 2,000 years ago upang mamatay para sa aming mga kasalanan na hindi namin kayang pagbayaran. Kaya Panginoon, siguro ang amin na lang isusukli ay mahalin ka rin at mahalin ang mga tao na sa paligid namin. Mahirap mang gawin, pero hindi imposible. Because if we are loved, we will love. In fact, hurt people hurt other people. But we are loved people, that's why we can love other people. So Lord, patawarin niyo kami sa mga pagkakataong hindi namin naiintindihan yung ginawa mong pagmamahal sa amin, kahit hindi rin kami makapagmahal ng ibang kapwa namin. So Lord, ngayon, ipaintindi mo sa amin how much you love us so that we can love others as well. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Panginoon, muli po, salamat na marami sa araw na ito muli. Sa pakikinig po sa magandang balitang hatid ng The Daily Bread, we pray para po sa pagmimisyon ni Brad Jeff. Lagi niyo po siyang aalagaan. At muli, salamat sa lahat ng mensahe na aming natanggap this week para po sa aming gabay at kaliwanagan po ng aming isipan. Salamat po sa mga nagmamahal, kay Christopher, kay Crisanta, at lahat ng ating pong mga nakakapanayam na inaabutan po ng tulong mula po sa mga taong hindi man lang nagpapakilala. Kayo na pong bahala sa kanilang lahat. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Ganda na yung tema, Brad Jeff. Next week ba, dahil Valentine's, magla-love ka pa rin? Depende sa request. Actually, Brad, gusto ko nga tanungin din ating mga tagapakinig. Pwede po kayong magpadala sa akin ng inyong katanungan, maybe about relationship. Okay, linawin ko lang po. Relationship lang muna tayo next week. Any question about relationship, pipilitin nating sagutin. Okay, whether romantic, relationship, or parents to their children. Any form of relationship po, please, message niyo mi lang po sa pastorjeff.ph na Facebook. At kung gusto niyo naman po akong i-email, pastorjeff.ph@gmail.com. Tanungin mo lang. Yung tanong nyo, pipilitin natin sagutin. Kung di ko kayang sagutin, call a friend tayo. Yung mga matatalino kong call a friend. Thank you so much. So, Brad Jeff, mamaya na yung kasal. So, good luck ha sa ikakasal. Mamaya po yan. May kasal ka sa mamaya, di ba? Oh. I'd like to take this opportunity lang. Ano? Invite ko sila this Sunday kung gusto nyo po makarinig ng full preaching ko nasa SMX sa may MOA po, sa SMX Convention Center sa may Pasay City. Alas 9 po yung first anniversary namin, Brad Ted, ng Rebuild Online. Yan yung po ako, yan yung pinapastor kong church sa Rebuild City Church Online. So kami po yung magse-celebrate ng first year anniversary. Everyone is invited this Sunday, 9 a.m. sa SMX po yan, Convention Center sa MOA Arena, sa MOA place, second floor po yan. Yan, magkita-kita po tayo. All right, have a good weekend again, Brad Jeff, and serving the people, Brad Jeff Liscopidas. Brad, see you on Monday. Yes, Brad, dito po yung Daily Brad, your daily dose of inspiration. Ted Filon at DJ Chacha, ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM, Monday to Friday, 6 to 10 a.m.